Hello Marys! What's up nerds? It's me again, Ronan, and welcome back to my channel! Hello everyone! Oh my gosh, it's been a long time. Hindi ko na matandaan when was the last time akong nag-upload. I know na tinatanong nyo kung kailan ulit ako magbablog, pero hindi ko sinasagot kasi hindi ko pa alam kung kailan. So, ayun. Sorry naman. So, eto na nga. Nakapag-vlog na rin ako sa wakas. Okay, guys. So, you might be wondering kung bakit hindi ako nagbablog lately. I mean, it's been a while. Siguro mga 2 months. Last upload ko yata, I think, 2 months or 3 months ago. Hindi ko na matandaan. Ayun, guys. So, yun na nga. One of the reasons kaya hindi ako nakapag-vlog lately kasi una, nag-focus ako sa sarili ko. Of course, hindi ko naman ito nasabi lately, no? So, the last time na nagpa-medical ako was, I think, before nag-start yung pandemic. So far, nung time na yon, di ba sabi ko lagi lagi kong sinasabi to sa video ko na magpa-overall kayo, magpa-check kayo, pa-check nyo lahat para at least you have the result na panghahawakan nyo na magsasabi na kung ano yung nararamdaman nyo is anxiety lang talaga yon, mental health lang talaga yon. Wala kayong mga condition sa katawan na talagang nagko-cause, kumbaga. So yun, before, lagi akong nagpapa-check up. Twice a year, parang gano'n, nagpapa-overall ako ng mga blood works, kumbaga. So the last time akong nagpa-check up, it's been a while. So, nung last kong check-up, ang ginawa sa akin was, I think nandito sa list ng mga videos ko, yung last time na sa heart, ayun, may mga stress test na pinagawa sa akin, tapos mga, yung kinakabit sa halter monitoring, ganyan, tapos of course, mga blood works. So far okay naman, wala naman akong issue, wala naman akong heart problems, normal naman lahat. Yon. So that was the last time before nag-pandemic. So pandemic happens. Ayan, of course nasa bahay lang tayo, 'di ba? So napabayaan. I know, kasalanan ko rin naman kasi talagang hinayaan ko lang yung sarili ko na talagang kumain ng kumain. So of course, ayun na, tumaba. Nakikita niyo naman sa mga videos ko before na talagang lumaki ako, tumaba talaga ako. At my height, I'm only 5'3", so maliit lang tayo, guys. Supposedly nasa 140 pababa yung timbang ko lang dapat. For the longest time, ko naman yun, na-achieve. Medyo maingay sa labas. Ano ba yun? Sorry naman. Na-achieve ko naman yun noon. Pero of course, ng pandemic, I know there's no excuses dapat, no? So, ayun, napabayaan. So, bumigat yung timbang. The last timbang ko talaga na talagang feeling ko, parang this is not good. Talagang parang bumabalik yung may nararamdaman akong negative na parang lagi kong iniisip, kumbaga na, bakit ganito? Bakit parang ang pangit ang pakiramdam ko? Umabot ako ng 173 pounds. Sobrang overweight talaga yun for me. So, hindi na ako yung medyo naging okay na naman na, di ba? Naging okay na, lumalabas na tayo and all that. Pwede nang pumunta sa mga clinic na hindi kailangan magbayad ng PPE ba yun? Kasi normally pag pupunta ka sa hospital, babayaran mo rin yung PPE nila. Parang hindi naman covered ng health card yun, di ba? So, naging okay na. So, pumunta ako ng parang, hindi siya hospital, clinic. So, pumunta ako doon, talagang nagpa-check ako. Kasi parang, ang nararamdaman ko, guys, lagi akong inaantok. Lagi pagod yung katawan ko. Parang, sobrang pagod na katawan ko, parang gusto ko na lang matulog. Alam mo yung gano'n, na parang nasasayang lang yung. No, I know na after my work, natutulog, nagnanap talaga ako. Pero yung tipong ayaw mong bumangon, gusto mo na lang matulog. Kasi parang pagod yung katawan mo. Na parang cloudy yung, parang foggy yung isip mo lagi. Parang, feeling ko lagi ako nahihilo. Ayun, so parang, at the same time, parang na-overwhelm ako, especially pag may, hindi naman totally sa work, but
na madali akong ma-overwhelm sa mga bagay-bagay. And then, parang nakikreep in yung mga negative thoughts na baka mamaya mag-collapse ako or parang ganyan-ganyan. So yun, hindi na ako napagpapigil kasi natatakot ako. Alam mo naman tayo, hypochondria. So, punta na ako ng clinic, nagpa-blood test, blood works and all. Ang inisip ko, hypertensive na ako and at the same time, diabetic na ako. Feeling ko, yun yung sinasabi ng utak ko sa akin. Parang convince yung katawan ko na yun na nga yung nangyayari. So, para matuldukan yun, pumunta na talaga ako ng hospital. Not hospital, clinic, para lang magpa-overall. So, yun nga, nung pinabasa ko na nalaman ko, good thing na pumunta ako kasi at least na liwanagan na ako, at least na kumalma na ako sa mga bagay-bagay. Hindi ako hypertensive, so normal yung mga BPs ko. And at the same time, hindi ako diabetic. So normal pa rin yung blood sugar ko, so I'm so happy about that. Pero, may isa kong problem. Sobrang taas ng cholesterol level ko. As in, sobrang taas ng cholesterol level ko, my goodness. Doon talagang natakot ako, no? So, talagang, oh my God, anong gagawin ko? So, right off the bat, ang ginawa ko, guys, talagang nag-diet. I don't know kung nakikita ba, medyo pumayat-payat na ako ng konti. Nagkasya na lahat ng yung mga hindi nagkasya sa akin after 2 years. Nagkasya na yung karamihan. I'm so happy. And ang ginawa ko is nag-intermittent fasting ako. Yun. So talagang at the same time, tinanggal ko yung rice sa pagkain ko. So, in-eliminate ko talaga yung kanin. And then, more on gulay, and then, either chicken or beef, parang ganon. Wala talagang kanin. Ulam lang lahat. And then, intermittent fasting, tanghali lang ako kumakain, and at the same time, dinner. Yun lang yung kinakain ko. Etong nakakaloka kasi after 2 weeks, parang abrupt, ganun pala yun noon. Parang pag sineryoso mo, abrupt siyang mangyayari. Abrupt bababa yung timbang mo, and at the same time, gradual na yung afternoon. So after 2 weeks, from 173, bumaba ako ng 162. After 2 weeks yun ha, abrupt yung pagbaba niya. And at the same time, after noon, ang nangyari sa akin is parang nawala yung cloudy or foggy na sa isip. Parang hindi na ako masyadong nahihilo at hindi na rin ako masyadong parang wala nang foggy moment, hazy moment dito sa isip ko. And at the same time, nawala yung pagod. Yung feeling mo na always pagod ka, na parang gusto mo na lang humilata, nawala siya. Na parang naging energetic ulit yung katawan ko, tara on the go ulit ako. Parang gano'n yung pakiramdam. Na parang after isang activities, dati parang gusto ko na matulog, parang ayoko na, ganyan yan. Ngayon parang go, kaya ko nang dumire-diretso, parang ganyan. Yun, so napatunayan ka, siguro dahil talaga yun sa weight gain ko. Tumaas talaga kasi yung timbang ko, no, napabayaan. Kasalanan ko rin naman yun. Wala akong ibang sisisihin, ko rin sarili ko lang din naman. So yun, after nun, na discover ko yung rolled oats, yung parang overnight oatmeal, parang ganyan. So, rolled oats yung binibili ko, and then lalagay ko lang siya sa jar, lalagyan ko siya ng mga fruits, lalagyan ko siya ng is either non-fat or low-fat na milk. So, yun lang yung pagkain ko until now. Yun. So, yun yung pinaggagawa ko, guys. So, kasi dati pag tinitingnan ko yung sarili ko sa video, parang Diyos ko, nawawala na yung liig ko, no? Hello, liig, nasan ka na? At least ngayon, nasasabi ko naman na effective siya kasi nagkasya na yung mga dati kong sinusuot na hindi na nagkasya sa akin after 2 years. So ngayon, after 2 years naman, nagkasya na siya sa akin. Nasusuot ko na sila ulit. My goodness. So yun yung nangyari sa akin, guys. Talagang tinutukan ko siya na maging okay yung at least man lang bumaba. Right as of this filming of this video, nasa na ako, 153 pounds. Gradual siya. I would say na kailangan ko pang tutukan kasi kailangan siguro dagdagan ko siya ng workout. Hindi kasi ako nakakapag-workout. Hindi in a week, siguro 2-3 beses lang.
So, siguro, I'm thinking na araw-arawin yung at least man lang cardio na workout para mas mas energetic pa yung katawan. Kasi dati, 'di ba, nung pag nagwo-work nung nasa office pa before pandemic, every day akong lumalabas. So nagwo-walking ako. Pagdating ko diyan sa Guadalupe, nilalakad ko na lang pauwi dito ng bahay. Ganun yung ginagawa ko. So, malaking tulong yun kasi exercise na rin yun, di ba, every afternoon. Ngayon, nung nagka-pandemic, wala talaga. As in, wala talagang, siguro nakapag-exercise lang, pero hindi siya yung na-maintain na at least everyday na as in talagang tumaas yung timbang ko. Grabe talaga, nakakaloka. Pero one thing na discover ko is effective yung intermittent fasting, effective yung overnight oats sa akin, tapos effective yung walang rice. Hindi ako expert, guys, hindi ako expert when it comes to fitness, hindi ako expert when it comes to sinasabi nilang calorie deficit, hindi ako sumusunod nun. Kasi ayoko namang ipagkaitan din yung sarili ko. In fact, kasi hindi ko kayang i-give up yung coffee, hindi rin ako talaga ma-black coffee, so nilalagyan ko pa rin siya kahit papano ng cream. Pero hindi na kagaya dati 2 kutsara na cream. Ngayon lang siguro kalahati na lang, tapos konting yung ginagamit kong hindi stevia yung ginagamit ko, yung natural na sweetener, yun yung ginagamit ko. Kasi dati stevia, ganyan. Or brown sugar. So ngayon, yung natural na sweetener, yun yung ginagamit ko dito. Effective naman siya, though gradual yung pagbaba. It took me out. Actually guys, after ng 163, ang bagal na ng pagbaba ng weight hanggang nakarating ako ng 153. Siguro, nagstay ako ng 155, 154 ng siguro kalahating buwan o isang buwan yata bago ako talagang bumaba to 153. But hindi ko pa nahihit yung goal ko kasi dapat ma-hit ko yung at least 145 pounds. Wala pa ako nun, pero at least hindi ko alam, nakikita na ba sa video? Nakikita na ba yung Pero nakikita ko na dahil sa mga damit nga, kasi nagkakasya na siya sa akin. I'm so grateful. So ayun guys, that's one of the reason na talagang nawala ako kasi talagang tinutukan ko siya. Kasi I don't want na umabot pa sa point na talagang bumalik si anxiety dahil sa fear na masira yung kidney, sira yung liver. Kasi sabi ni Doc, pag tumaas din yung cholesterol level mo, yung mga SGPT, SGOT, yung sa liver, kumbaga, tataas din sila. So, masisira yung liver mo or yung kidney, kumbaga. Kaya yun, talagang, yun yung palaging bumabalik-balik sa isip ko. I don't feel okay, I don't feel right, I don't feel good, I don't feel healthy. So, tinutukan ko lang talaga yun. Until now, I feel parang okay na naman sa sarili ko na parang nag-work naman yung ginagawa ko. Siguro tuloy-tuloy na lang. Lifestyle na lang talaga ito. And hindi na rin tayo bumabata. So, kailangan pigil-pigil talagang kailangan talaga restrain. Parang ganyan. Kakaloka. Ayun guys. So, yun lang naman. So, I would do my best na masundan kaagad itong videos na to, no? Meron din namang mga kaganapan sa akin lately, pero I chose not to vlog them, yun. So, parang focus lang talaga ako in the moment, in the now. Kasi pag nagba-vlog ka, parang hindi mo man nai-enjoy talaga yung moment na ginagawa niyo yung activities with your loved ones and all. Diba? Especially pag family na yung pumunta dito, as much as possible, nakafocus lang ako sa kanila. Diba? Anyway, thank you sa lahat ng mga nag-message sa akin. I'm still here and I'm doing okay. And I'm praying na sana nga dire-diretso na tong pagbaba ng timbang natin, na paging normalized ng paging healthy ng ating cholesterol levels and all. Balitaan ko kayo pag after kong mga by October siguro yung next ko na tawag nito ng blood test. So hopefully maging normal na siya. Ayun, so guys, thank you sa lahat ng mga nag-message sa akin. And sa mga nakikita ko na nasa na tayo, na tumataas-taas yung natin, yung subscriber natin. Salamat ha, salamat. Oh my goodness, salamat. Saka sorry, hindi ako nakakapag-upload. Pero thank you. Subscribe lang kayo guys and like niyo yung video natin. Thank you. I'll do my best na masundan pa ito. Okay, so hanggang sa next video na lang ulit ha.
Kasi I've always said, please, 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 please choose life. Please, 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 please choose happiness. And please, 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 please start your day with a smile. Bye for now!